po natin, voters registration umarangkada na. Kung ang BSK elections, matutuloy nga ba ating alamin kay Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Isyam nang umarangkada ang voters registration kahapon, auno ngayong buwan na magtatagal hanggang Agisa. Ang naturong hakbang ay upang bigyang daan ang mga transaksyon para sa mga botante sa inaasang barangay at SK election sa buwan ng Desyembre. Sa panayam ng IFM News Dagupan kay Comelec Pangasinan Election Supervisor Attorney Marino Salas, bukas umano ang kanilang mga opisina at mga satellite offices upang i-accommodate ang mga magpaparehistro o magpapa-activate. Walang bakasyon, walang pahinga dahil pati holidays at weekends tuloy ang registration. Samantala, nilinaw ni Attorney Salas na hindi nila tatanggapin ang pagta-transfer ng isang botante maliban na lamang sa mga OFWs na magsisiuwian. Bagamat tuloy ang registration bilang pagtupad sa gampanin ng Commission on Elections, question pa rin ngayon kung tuloy nga ba ang BSKE. Kinumpirma mismo kasi ni Comelec Chairman George Garcia na inaasahang pipirmahan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang batas sa pagpapaliban nito sa 12 ng Agosto. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.